sa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit, o kaya kayong mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. And by the way, ito po ay mapapakinggan din sa 104.9 radyo natin, Calbayog City. Mga taga Calbayog, kumusta na po kayo? Oo. Kailangan lang talagang subukan nyo ang ating product. And also sa 98.5, okay, FM, Daet Camarines Norte, at sa DYME in Masbate. O, yan ang mga stations na yan. Diyan po tayo napapakinggan dito sa ating programa HCI CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ulitin ko lang, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Okay, kung may tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Ulitin ko lang, text hotline natin is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At eto, for the meantime, isa muna ang kwento ng kagalingan, paano nakakatulong ang ating Power Trio. Pakinggan po natin. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Maria Elinor Casilios ng Durangan City, Eastern Samar. Isang guro at may asawa, retired police na nagkasakit noong 2012. Bago siya nagkasakit, na may negosyo kami na buy and sell ng itlog, pero na-stop yun dahil sa kanyang sakit. Walang buwan na hindi siya na-admit ng ospital, at minsan mga 2 beses sa isang buwan na tuluyang ikinahinto ng aming kabuhayan. So, that time na napunta ang CMD sa Borongan, dala ni na Ma'am Jen at Sir Jack, through radio program, napakinggan ng asawa ko ang product, at nagpunta kami. Hindi pa sila nag-start mag-display, nagpipintura pa lang ng kanilang lugar, pero pinasubok na sa amin ni Ma'am Jen yung isang bote, yung 15 ml ng CMD. Tapos yun lang, yung 1 bottle na CMD, ito na ayos talaga ang kalusugan ng asawa ko. Oo, effective ng product. Alam niyo, nang ma-stop ang negosyo namin, wala na siyang nagagawa. Nasa bahay na lang. Pag-akyat ng bahay, lang radyo, tapos dala-dala ang radyo pag-akyat sa taas, pagbaba dala-dala ang radyo, wala na siyang nagawa. Minsan nga sinabi ng, kailan niyo pa ako kukunin, Lord? Pero sa akin, dahil sa bisa ng CMD, gumaling ang asawa ko. Imagine, isang bote lang ng CMD na naubos. Sinabi niya sa sarili na isi-share niya ito sa kanyang mga kaibigang pulis. At pinuntahan niya yun, ma'am. Nagmotor siya na hindi niya nagagawa ng matagal na panahon. Nagmotor, pinuntahan niya ang mga kaibigan niya. Kaya nga yung isa dyan na kaibigan niya na napuntahan, retired police din, pagpunta niya sa bahay nila,
may sakit din. Hindi na rin alam kung ano ang, basta nakakadumi na lang siya na hindi niya alam. Pero binigyan ng asawa ko ng 15 ml na CMD. Bumuto rin ang katawan at yun, naisipan ding mag-stokist. Kaya ito, no, sapat na sa akin na nalunasan ng sakit ang asawa ko. Ano yan, na ito lang ang hiniling ko, napaka blessing, yes, na ma-restore ang kalusugan. Pero ito, hindi ko pa sukat akalain na nag-stokist kami at unti-unting na ano yung nawala naming kabuhayan, na ibalik ang dati naming nawala na kabuhayan. Sobra, okay. Tapos ito nakaka-enjoy kami ng free travel incentive ng Health Code International na ako, this is my 29th years in DepEd, pero hindi ko naranasan ang makatravel ng ganito na lahat lang Tama pa yun. kasama ko ang asawa ko, kasama ko ang anak ko. Iyon na sobrang blessings talaga itong nangyari sa amin. Pangalan natin. Ako nga ulit si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City. Ay, by the way, sa iyo, ma'am, kumusta po? Product. Ay nako, ang galing-galing, napakabisa. Hindi ako nakakaramdam ng pagod kahit saan magpunta. Kahit sa pagtuturo, napakaganda. Hindi ko nararanasan ang pagod the whole day kahit magturo ng napakaraming bata. Ayan. So, anong message niyo po sa mga makakapakinig? Okay, kung sino man ang nakakarinig sa inyo ngayon, gumamit na po kayo ng CMD. Napakabisa, no? At makakatulong talaga ito. Kung ano mang karamdaman ang nararanasan nyo ngayon, gumamit lang kayo ng Power Trio. Lalo na't ang Power Trio. Gagaling at gagaling kayo. Pangalan po. Ako po si Maria Eleanor Gasilios, isang guro, 51 years old ng Borongan City. Yun. O yan, di ba mga listeners natin, iba-ibang health problems ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya madalas tayong nababanggit natin yan na lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, kaya napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At alam nyo ba na ngayong panahon na nandiyan talaga ang coronavirus, oo, kataas talaga ng mga yung mga active pa, yung ano yan, COVID sa kanilang mga katawan, mataas pa dito sa Bicol. Mag-ingat po tayo. Always follow the health protocol. Oo, alam na natin yun, na protocol na yun. Minsan, may sa pag-ikot-ikot natin dyan, marami po ang hindi na nagpa-follow ng protocol. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline, it's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ang gawin nyo po, mag-text lang. Oo, i-text nyo lang po at iti-text back ko kayo pag yung ating programa ay natapos, ha? Oo. Yan, ingat-ingat tayo. Pero pagdating sa usapang COVID talaga, maasahan yung ating produkto. Diba sabi nga ni Dr. Mike Navera, aside from following the health protocol, ang pinaka number 1 ay palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Kaya swak na swak talaga po ang ating Power Trio. Okay? Isa uling kwento ng kagalingan ito, dengue. Oo, ang management natin sa COVID pati sa dengue parehas lang po. Kasi ang COVID is virus, ang dengue is also virus. Kailangan lang talaga mag-take ng high dosage ng ating Power Trio. Pakinggan po natin isa uling kwento ng kagalingan. Okay, meron ako dito ang napakagandang testimony kung paano siya natulungan isang dengue case at na bumagsak ang kanyang platelet, pero yan na-manage ng ating Power Trio. So pakinggan na lang po natin. Hello ma'am, anong pangalan, edad at taga saan po kayo? Hello po, ako po si Mary June Obligar, taga Kamalig, Albay.
share ko lang po kung paano ako nakarecover sa dengue. Una, akala ko po simpleng trangkaso lang. Hanggang sa umabot ng 3 araw, lumala yung sitwasyon. Hanggang sa lumala yung karamdaman ko. No, ano yung ano yun, no, akala mo ano lang yun sa simpleng trangkaso pero lumala, nagkaroon ka ng fever. At ano pa ba yung iba mong naramdaman during that time? Nagkaroon po ako noon ng fever. Tapos na sumasakit yung ulo ko, yung tiyan, na nakakaramdam din ako ng nasusuka ba. Tapos yun, nagtatai din ako. Ang sobrang sakit ng ulo, yun ang nararamdaman ko. Hanggang sa naisipan ko nga na magpa-check up at pumunta nga po sa doktor. Tapos Chinek yung platelet. chinek yung platelet ko na sobrang baba, 53 na lang po yung platelet ko. Tapos sabi nga po ng doktor, i-confine ako kasi sobrang baba na nga po. Natakot din naman po ako kasi syempre unang-una doktor yon. Ang iniisip ko noon, pag doktor na, ang gagastos ng marami kasi nga po delikado din po bagay yung dengue. Anong gagawin sa iyo? Sasalinan ka ba ng dugo? Sasalinan daw po ng dugo para maibalik yung platelet Okay. sa katawan ko. Ngayon nung sinabi sa iyo ng doktor, hindi ka ba natakot? Natakot po kasi nga po yung naisip ko noon una, yung gagastusin nga po, ma'am. Okay, so nung nalaman ko yun, Ma'am Mary June, na ganun yung case mo, di ba sabi ko sa iyo, relax, meron tayong Power Trio. At yung araw na yun ay pinadalhan kita ng Power Trio. O paano mo ngayon, ilan yung ininom mo nun ng Power Trio? Ang naano ko lang nun, ma'am, nag-high dosage po ako ng CMD, CBF, at saka Supreme Juice. Ang bale yung juice, 3 times a day ako noon, nag-take. And yung yung CBF, 15 tablets 3 times a day din. Then yung CMD, every hour po is 50 drops po yung pinapatak ko sa tubig. Yun na po yung ginagamit ko na pang ng katawan ko, yung tubig po na may CMD. Ilang araw mo naramdaman na nakaka-recover ka na? Basta po nung uminom ako pinadalhan ako ni Madam ng Power Trio. In just 1 day lang po, naka-recover agad ako. At saka, yung panlasa ko bumabalik na unti-unti. Mm-hmm. So, finally, ilang araw mo naramdaman sa sarili mo na talagang okay ka na, wala na yung dengue sa'yo? 3 days lang po, naka-recover na ako. Na yun lang po yung gamit ko, walang iba. Power Trio, the best talaga, Power Trio. Pasalamat ako kay Lord kasi tinulungan ako na maka-recover, and kay Madam na siya po yung binigyan na parang siya po yung instrument sa ganitong sitwasyon na pag may karamdaman ka, Oo, matutulungan ka. matutulungan ka talaga. Okay, ano ulit pangalan? Pangalan ko po, Mary June Obligar, taga Camali Albay. Okay, thank you very much po. Yan, di ba? Dengue is a virus. Opo, pati yung COVID-19. Pero yan, napakinggan natin ay natutulungan talaga yung mga na-infect na mga viruses na yan. Okay? So, ulitin ko lang sa mga listeners natin, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline, it's 0939-904-0717, 0939-904-0717. At syempre, abangan nyo yung next na schedule natin. And by the way, opo, gusto kong pasalamatan yung mga nag-attend. Ay, grabe yung ikot ng inyong lingkod. Nag-attend dyan sa Jose Panganiban last April 17.
then doon naman sa Kapalonga ng April 18 at saka sa Santa Elena, Camarines Norte, April 19. Salamat po sa lahat ng mga nag-attend sa ginawa natin na health symposium. O, kasi ano ba yung nangyayari dito sa health symposium? Ano ba yung importante na maka-attend kayo? Oo, dito tinuturoan natin ang mga tao maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. O, kayo po ang best doctor. Kung hindi ninyo alam yung gagawin pag kayo nagkaroon ng sakit, ay mapapraning ka talaga. Oo, kaya sa mga ano natin, sa mga nakikinig sa atin, kailangan lang talagang subukan para mapatunayan ang ating bisa ng ating Power Trio. Tandaan, pag sinabing Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. That's really a perfect combination. O di ba ang galing ng ating produkto na to na marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin. Opo, at tumulong sa mga na-COVID. Mas mabilis ang recovery ng mga taong na-COVID. Kaya dito sa mga, yan nga, yung figure ng, ano pa ngayon, active ang COVID sa kanilang mga katawan, nasa 1,375. Lalo na doon sa mga, ano lang, home quarantine, yung mga naka-isolation facilities. Nako, sabay nyo yun ng Power Trio para mabilis ang inyong recovery. Opo, tried and tested. At ang kagandahan, kung ikaw na COVID at nag-take ka ng Power Trio, hindi lang yung COVID-19 ang lalabanan niya. Kasama na po yung ibang mga karamdaman na dumapo sa inyong mga katawan. Okay? So, for the meantime muna, i-play ko muna ha. Ulitin ko lang pala, by the way, sa mga listeners natin, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, pakinggan muna natin itong ating mga outlet po. Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin the HCI CMD office at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI CMD Center at second floor, Hugilon Building, Purokto, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Cecil, Binanuahan, Karamoan, Camsur. Meron tayo sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bolalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes,
si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CMD Stockist Center San Pedro, Vera Catanduanes at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI CMD Center at second floor room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Pro Cadena di Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel, General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. So First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbado Street, Purok 1A, Barangay Tigdi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigdi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Myrtle Neo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Now, dito sa second district of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahat, Toy Jan, General Merchandise, Purok 3, Itbam, Manito, Albay at CMD Center at second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City at top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Bibianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Mangkiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanawahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Bremia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay City, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenia at Sardinas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susie Dizon, care of Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay. CMD Office at second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City, beside PNB, Ligao. CMD Office at Liantos Building, Parok, Maya-Maya, Magsaysay Street, Barangay 3, Teodoran, Albay. Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. Ma'am Lorly Rafael, Provincia, Ginubatan, Albay. At andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. So ayan, sa mga listeners natin, yan ang ating mga center kung saan pwede kayo bumili ng ating Power Trio. Tandaan, pag sinabing Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Ito, may nagtatanong dito kung pwede daw ba sa anak niya na asthmatic, 7 years old. Oo, buti na lang nakikinig ka. Oo. Actually, sa asthma po, number 1 sa asthma yung ating Power Trio. Oo, tried and tested. Pinakauna ko na asthmatic na natulungan ng ating produkto. Actually, CMD pa lang noon talagang tumulong na sa napakadami po na asthmatic, bata man o matanda, ay natulungan ng ating product. Kaya kailangan lang talagang subukan para mapatunayan. O kahit yung mga sinabihan na
ng kanilang mga doktor na lifetime ang gamutan. Alam nyo ba na pwede palang hindi maging lifetime? Pag naitama natin yung mga mali at naibigay natin sa katawan natin yung kailangan ng ating katawan. Ano yung mga kailangan na yon? Unang-una, tamang tulog. O kayo ba natutulog pa ng sapat na oras? Oo, kailangan natin 8 to 10 hours of sleep during the night time. Opo, the best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Yan po ang the best na pagtulog. Opo, during the night time. Tandaan, healing takes place when a person is sleeping, ha? Sleeping. Oo, hindi yung gising. Opo, at saka yung the best na pagtulog ay yung gabi. O yun, doon nangyayari yung healing process, hindi yung natutulog ka ng araw. At tandaan na, the best time to sleep, 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. At siyempre, pangalawa is tamang nutrisyon. Nabibigay pa ba natin sa ating katawan yung mga nutrisyon na kailangan ng ating 100 trillions of cells? Mahirap nang mangyari yon ngayong panahon na ang pagkain natin ay punong-puno ng chemical. Sabi nga, alaga ng pesticide. Pinalaki sa fertilizer, alaga ng pesticide. So anong nangyayari sa katawan natin? Nagkakaroon ng mineral deficiency at nagkakargahan tayo na naiimbakan tayo ng mga toxins, ng mga dumi na pwedeng sila yung maging sanhi ng pagbagsak ng ating mga kalusugan at later on, lalakas na po yung mga sakit. Okay? So, yan po ang kagandahan ng ating product. Kung hindi na natin nabibigay sa katawan natin yung tamang nutrisyon. Oo, tamang nutrisyon. Yan po ay makukuha natin sa ating Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. And of course, dapat uminom tayo ng sapat na tubig. Adult, kailangan natin 8 to 12 glasses of water a day. Opo, yun ang importante na dapat yung tubig ay mayaman sa minerals. Okay? Para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. And of course, dapat nag-exercise. Nagpapapawis dapat tayo, ha? Importante po yung nag-exercise. O yan, ubos na pala yung ating oras. Kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939-9040717, 0939-9040717. O yan. Oo. Diyan na lang kayo mag-text at magte-text back na lang ako sa inyo, okay? So maraming salamat sa iyong pakikinig. Sana po ay matugunan ng ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Inyong napakinggan ang programang CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Makinig po tayo muli sa susunod nating pagsasama-sama. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Si Juday po. And Luna!
Mommies, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto Grow to grow happy. Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na, Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Ingo na